na kenapa kumpleto yaman, kenapa kumpleto akal. Ay baratin pa lagi kaya mga Kristiyan, mibuan sila sa barahula, piyakatin nila rumah simbol niya. La yadurruhum wala yanfa'uhum. Daman yang kapag kami na sakira, dapat yang kira kapag kapia. Nairang simbol, lagi juga akal. Nasa katayo, abigan Allah Ta'ala sa Quran, akmalul umami uqula. Kumplito talo kuniyakal. Isa na kaya yun, yakin ni Imam Sa'di, wa ahsanuhum afkar. Niya makapiat-piatan kuni pamikiran. Sama no, ito na niya makapiat-piatan kuni pamikiran. Ugay, nagyan kaya tundugong, sagyan kaya giro Allah Ta'ala, agyan kaya mga tawabigan namin sa Quran, miya pilihan niya timo Allah Ta'ala, mga pipiya sila ni plano, mga pipiya sila ni akal, kompleto sila ni mga utak, mga pamikiran, paminhum zalimun linafsi. Padikiran benda timo Allah yang Ta'ala yan ang ginawa niya. Antag yan yung mga tawa, lialim yan ang ginawa niya. Ay amana, nakialabitan niya na ginawa niya. Bimana ano mga ulama? Siya kina Ibn Abbas, isa ini ang pananapsir ko mga sahaba. Na ayaw ko akong betuan sa lialim niya na ginawa niya, nagyan ko to amiyong kersi ko Allah. Dan yang paratia, na mialalim niya na ginawa niya. Nagyan kaya zalim si, na ayaw dinumikap mana yung mga ulama sa lugar, nagyan ko to kibutan na ako shay. Ay mana wad'u shay ala ghayra makan. Diyan ko nakibutan na ako shay sa diyan ko tuwa kenapa niya derpa. Ito na kakisabut siya. Sagi sadar pa umani sa narungkong imbutan. Naudin ko ni butan na mala akap lalali. Magayta mo sa ibarat. So imam ibarat na perkisangan so kay imam yun. So sudah to na perkisangan mamuso kada dito yan. Imbutad ko. Kakagigil kaya masatano na inuman narigira ko na tabi yun. Madakla pengira kaya bergenta sa mga ulama ya. Kaya kenapa ulama tabi yun. Namanya mga ulama. Namanya ka belalali. Kenapa engineer? Miyak engineer. Miyak ka belalali. Kenapa pira doktor minuto? Tabi yun kaya doktor. Nagina ko ni ka belalali. Ibutad ka agyang kutwa nganin si kudinian derpa. Anto na mga derpa tanuman. Sa katanwaya kababalitan wa manusia. Anto na derpatan. Kukiad na rakatan Allah. Aya derpatan ko kiad na rakatan Allah Ta'ala na pantag mo sa simbol. Naudin ko ni baka derpa na ginawang ka. Di ka simbol sa Allah Ta'ala na niya lalim ka ginawang ka. Niya lalim ka ginawang ka. Again, Peter Allah Ta'ala, agyan kaya mga tawa, miya pilya, miya pada mga urip namin, ibigay mikiran agyan kaya Quran, paminhum zalimun linafs, padikiran agyan kutwa miya lalim yan, aginawa niya. Ito niya kami nagkakaroon na po. At nag-iustad sa kanila. Oo, mas ba? Na. Ano alam ba, tanong ko kapur makaisip, o ba na po makaisip? Isa inip mano ng mga ulama, siya kiniya, Hasan Abu Qatada na ayaw ko naman naging mutakyan ginawa Allah Ta'ala zalimun li nafsi miya lalim yan na ginawa niya humul munafiqun na ginang kung sa mga munafiq ando na rin munafiq ira ko na piro tanong ang munafiq ang isya kaya anto na bisi munafiq ituro mga ulama Aya ko napakaantapan sagyan ka na munafik. Ay nibmano niya kinakatada sagyan ka na zalim na munafik. Man kana zahiruhu khayra min batini. Harag na yan. Gyan ko ito kung natawa ya betadiyan na so mapayag yan na mapya di sususulan niya. Ito na kasibuta sa'yo. Upa makaipapayag ka, mapya kaya dito. Nasas misusulan na marata ka biyadat na munafik ka. Miya pa ka kung sa giyang utali alim ka aginawang ka.
man kana zahiruhu khairan min batini. Game ko tua tahu ayah betadian na so mapayadian na mapiadi so isusulania. Tama ito na, minder pa ikan na tumulungan niya. Owa, Mawatrangan na. mawatrangan Kaya niras kanya. Kunin po sa likod dati, ano, dudukwan sa tiyan. Dia na surko ng mga los. Naginang ko na kay munafik. Bimana puro manwa mga ulama. Masakit ito na kamadak laki mulangan niya. Aya kung ang munafik, ang YouTube sumya na niya na ginawa niya. Nagyan ko man wahadallah bilisanihi walam yuwafiq fi'luhu qawlahu. Hindi, madak lang niya sugat yan. Yang ko ito natawa, kaya kay sa isa niyan so Allah sa iku dilayan na di bumipag ayun ugalapit yan, nagyang buta katiro yan. Magay tanong sa ibara, niya kada-kadakala pumirawa, la ilaha illallah, dan nasimban, enun tabu so Allah, okay, na di musimban, ini musimban so Allah. Pero ang una munafik, kaya pelakan yan. Na pumiraw buwa, la ilaha illallah, pakai isa-isa niyan so Allah, sa iku nilayan. Walang yuwafiq fi'luhu qawlahu. Nadabu ipagay yung ugalabot yan naging kutang atiro yan. Pakaisista niya sa Allah. Ay dapat kagiyan kayo miya kadagdagan. Apingiro la ilaha illallah. Hindi kailay sa masjid. Isa man ito namindag la munafik. Nakadabo sa katanin miya ka munafik kung nakasumang ulama. Upang masakit na makasubar tanu ka tu manena giya so kaya sabutera sa giya uta kagiro Allah taala zalimun li nafsi bimana yakin ya Sa'ad aya ko ng panunumpangan na giya uta zalimun li nafsi niya lalim niya na ginawa niya bil ma'asi allati hiya duna al-kufr aya mana na aya ko na kaya laliman yan sa ginawa niya na gulalan o kaya pa kang galbukian sa kapmaasya. Kadustaan sa ikwal. Ugin, nagyang ko to, kadustaan ko na pinggilbukian na kanaba ikakaper. Kanaba ikakaper. Ano niya kadagdag laya? Niya kadagdag laya. Antari di kedusa. Antari di kedusa. Na miya pagsagyang kaya miya lalim yan ang ginawa niya. So sabahan ko mga ulama na tingiran, yang kanan atau amia dusa na upama kagya puta kaya dusa niyan na mituba tabusi ko Allah na kada sagya puta kaya laliman yan sa ginawa niya o dituba di mamang ni sarila na miya panidin na miya taratan to amia lalim yan ang ginawa niya senarya maratay paras sabab ko kauntulatan waditan pulalim so pagaritan kay kaalakatan ubatan ubod na sumariyaw Allah nasay na maratay para sa ina pulalim na ka nagiginawa ka naya ko na kapagkulalim ang ako ginawang ka na di ka di makang galbag sa kadustaan sa ikwag bimana ni ibon kasi agyang ko to kaya giro Allah ta'ala faminhum zalimun li nafsi ay mana nagyang kay di pumanaw ng mga ulama ipagabay tanong ra ginawa tanong ka ubabad na yan masusubutan nagyang kaya paano mong pangan nagyang kaya ay itiro ibon kasi at iyan ayaw ko na zalimul li nafsi miya lalim yan na ginawa niya huwa al-mufarritu fi fi'li ba'd al-wajibat al-murtakibu li ba'd al-muharramat Giyan ko ito kung nataw aad na miya lepas yan galbot ko mga wajib ay ni paturero wag. Ay dapat pa. Ad mga di miya lepas tanong wajib. Sagyan kakapugin daw tanong, nauwadin. Na miya lalim ka ginawa. Al-murtakibu li ba'dil muharramat. Miya kang galbot kapun ko sabad ang mga haram. Nasukang mo ng gilay tanong saya, ubat tanong manggal ba kanya kaya mga haram ka, ubabat mabalitan mo ang yalalim tanong ginawa tanong, ubabat na mga wajib, adi tanong manggal ba na yalalim tanong ginawa tanong, na ayaw ka keto kawitan mo siya ki, na pagay na din tanong yang kaya gumatan. Balitan tanong ginawa tanong, sa katanong mamaya kadar pasi, na
Isem gitan wa kaya urastan waya api ya uman isa ka pito gawiina makaisa. Aya penibatan kekuntak sa mga pamilyatan. Adang kasiran kapamang dumay kakagya amay kusur ilmu na kung kumakya pamang duman kasiran ko kini dulu nurakiran sa kaya seminar. Nakatawan wala. Amat-amatan ini dulu kesiran odi kapaganada sadyang kaya Allah Ta'ala na api ang ako matan sa hadapan Allah Ta'ala na suka temiran suka nariran rakatan agi itu suki pagundun tanukiran sadyang kaya Allah Ta'ala ay importante na mini dulu tanusiran sadyang kaya di paganada sa Allah kakaya ka benarwata ka benarubay ami pangundong kon agama niya antunon ni agama kung nakakukambat yan suki sikupuran anda man kipagundong na kauna at apulay bati ang kayo ni yapias ka na di ka mataw mati hira ko na pungiro ka naki sarbo miya ka bati ata kita man magagaw bata pa na pumurol kasar ko na miya bati ay akiman na mituturo to sa yuta ka pangurot nagyuti ka pa kabati ka kenapa miya kabati yung kuto miya tiya nadanya mabalis subata saya na punariya miya laman naka bende tanu kararang itanu pa makasuwata tanu napaganay napungira abi aduh namata pagkaswang tirawata na yan napuno tanaon kagi miya kaswa gumiraw mo ay mana magino o gumiraw abi nga kabubaya ka matiga po kaswa tero nging Sasagi. Hindi. o gay no makatuwa labi yan na gumiraw ka abi nga ikandun mo ya kalakad na yan na gumiraw ka na nga ikaw po kabalas ay dapat ka yan buhay ka di ka pasiga ka ba na kumpad ay dapat ka tama ni Manto, miya katuwa na ba yan? Nagpangirukan na alakam mo. Ikap siga di sudi kumpul. Pangnin tada peduna, pangnin tada peduna. Nanti kira rangitang karo. Ami akala suwata ka na di mamang ko. Nagpangira ka manggut. Bagus ka din ng telabi. Miya kalakad na Igad na ipakabalas. Nauriyan niya nakaliliwatan na kaginawa ka. Tama ni Manto na digit di ba mangkok mati na aya kaya keswatan. Kaya doon masabagar sumini tuluday din tigin na kaya doon ako masa pagasa ito na kapakaswatan. Doon na kaya ubayo kaya di mo kan ano po na blackboard, whiteboard. Mataan ka magatus ka porsyento aderpa na mapid mo katuning ka sa 5 ad na ulama sa diyang kuta aderpa pundong yan sa diyang kuta pagtong yan kain kuta na yan alam mo rin na kadak lang na itipatiro na itataglib niya lim nadasun kaya na baka ano pa nakarang iti ang lagi-lagi tanubuhay ya kapira makana usap ya kagino siya liba katrug na lagi di pangilele na din asara kiya niya ilay wala mata na piya katumantan suka pasangtan tapi ada tan mabal sukya kambetya si Quran asa ami ilay Allah dala piya katamantan amay puman kabigitan sa lugar ana ditan pa kadawa mata na ditan pa kadawa mawari po na Allah Ita mo yan di panguyatan na ginawatan. Giyang kaya kapamusyati ko ginawa na. Dama na rin po kawasetra katan. Bapi abon numangawin na pupusyatan kayali. Rarangan niya po na pungi po nga niya. Di ka din nagkikawasyatan. Taman sa di mawasyat ko ginawa na. Suki ginawa. Hindi na yung kawasyatan. Kalawa na naiman ito na desay tumumidi. Kasi nga. Paantarima. Desay pulangit. Antarima. Desay pungangapi. Antarima, iti petir una bedu-bedu. Udi ka buwasiat ya ginawa. Na ay po ka wasiat terketanuna, ginawa ta. Naman lagi unta katiruwa. Katiriyanin mo kagi biar tiya lagi unta katiru Allah Taala, didimpagalin no Allah Taala so betad pagtaw. Tama
sa disiran mamagunay ang magaling ko betaliran. Na upama ka di ka pangusyetan na ginawa nga, dan na pagkawasyetan ka. Toba pa na makatindig sunabi, na kapakaya mapaduga sa giyang kuta mga tao ay nung kiriran sunabi kung pamamasirang unabi. Kudi sa kabi mangwasyat ako ginawa ka na, dahil pagkawasyetan ka. Nagyaya, agaya kapagod na sa giyang mga seminar na mga kaya mga tagkirat, mga kaya di tayo pa makatagban sa mga ginawatan na so sampur na kapag-usyete na ayaw po kawasyeto na sa mga ginawatan. Ipangangalakatan mo so kasiksang ko kubur, ginawa ko na udikan na yung mga paginan ka, amaw makaw kabatay, matamantan, apakaw maka sa giyang kuta kubur, diyan ang sudar pa, adar pa, tawan-tawan, adar, bipugipuda ka, naduun-buon yung kanina. Ginawa ko, upang kababayan ka sa surga, pagpasang ka, giyang kayain, inisubur ka Allah Ta'ala, kaano ka mako, giyang kaya kasurgan mo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pupusyatan ko mga ginawa. Inisumpatan Allah Ta'ala. Padintan rin na giyang kaya manero ng mga ulam. Aaya ko na padagyan ko ta maanagyan ko ta zalimul linafs. Nagyan ko to kon miya pa kadar liyan sugal bukiya na marata nakyata lukan sugal bukiya na mapia. Man zadat sayyatuhu ala hasanati. Mas mala sumiyang galbukiya na marata adisu mapia amyang galbukiya. Naginang ko ni pumtuan sa miya lalim yan aginawa niya. So mga ulama natigiran na ashabul mash'ama. Kami pag-usitan wag yan kay ashabul mash'ama kung yung una. Di tanurong din na yapad. Inisumpa itong Allah. Wa minhum muqtasid. Anto na yan kaya muqtasid. Padikira pa natin Allah. Yang kaya bigan namin ating Allah Ta'ala sa kitab. Ami apili ami ating Allah. Apa di kumangari pa namin. Inibugay amin kira lagi ang kaya Quran. Wa minhum muqtasid. Padikira natin Allah Ta'ala yang kaya muqtasid. Iraal. Betulan sa maranaw na giyang kutuwa. Mag-inantar. Lilibil niyang piya-piya. Sugal bukiya na mapya. Ako sugal bukiya na marata. Tigo mga ulama, ada yang bagakan sa dunia yang ke dunia, ada yang membagakan sa akhirat yang ke akhirat. Muqtasid. Balance. Babalans niya. Napituro Rasulullah yang kana na muqtasid at tigo nabi. Bakaw masa yung anamawri, ubay na pugito na suwamalyan, yuhasibuna hisabay yasira. Magito man sa malhud akapa magito. Muqtasid. Peter mga ulama atiran wa anna al-murada bil muqtasidi man tasawat hasanatuhu ma'a sayyiati. Yang putu atawa miya pakandatar yang sugal bukiya na mapia, sugal bukiya na marata. Ay mana na di ba kami lubog sa marata? Uwi na mapakandatar yan. Anto na iri ka pakandatar yan. Matansa kayo. Anto na kapakapundatar yan. Matansa. Uwa kati sa man utubis na giyang kaya mga tao pumagitong sa kapamagitong ang mga malubog na di makanggilubog sa marata. Kagiya ini manong mga ulama naman tasawat hasanatu mga sayyati. Ay maana na miya pakandatar yan sumapian yan agusog galubog yan na marata. Giyang kuto akatiru nabi ay irating nabi miya kang galubog sa marata na tungdugan niyo mapia ka kepunasian gitu ikapaka dedetarian amia kang galubog ka sa marata nang galubog ka sa mapia. Tapi kepunasian itu makan dedetar. Bukan miya kang galubog ka sa marata. Natigan na durasi mama detariamu. Na kailan kuluban niya nagyang kutuwa galubog ka mapia nasi ka kepudisagyang kutuwa walimun linafsi. Zalimun linafsi. Isang nanigmanaw ng mga ulama. Agyang kaya al-muqtasid. Agyang kutatigyan na alladhi yastawi zahiruhu wa batinuhu. Ayamana na mapakandadataryan su mapayag sirkan niya na gusto masulan niya. Kung mapiyayadat, kung salakaw di salakaw, na mapiyad niya dat kung masulan.
Upama ka di manang bayang akay lain mga tao na di manang bayang api gira masulan na di mamu di manang bayang. Ba't na mga tao gira masulan na di bayang. Di Masuk ko kapag ililin na. ay ibarat yan upama. Magkita mo sa ibarat, matagay ibarat ha, tantanong ko sa buti. Ay ibarat yan upama, ay gira luhum na dito mo siya di makapamagila. Ariali. Huwag hindi gira subong na di ka siya kila. Isusulan na ka, di ka daw po kay Lera. Naplipas na ka susum. Agkamay. Kakamay. Na. Pitero, Allah Ta'ala, ini sumpat yan. Wa minhum sabiqun bil khaira. Padakiran po nga natin Allah Ta'ala, giyang kutuwa, miyaw nasiran sa giyang kutuwa mga pipiya, biidnillah. Sabab po idin Allah Ta'ala. Nagigitan di pa nagutama, nasitan wakimapin. Sabiqun bil khaira. Nagyan kaya sabi mong bil khairat ating Nabi, yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisab. Baka sunod na sila kung surga sa din na kapamag ito. Irisu. Nabang na pumag ito nga suamala ka. Makating negro atau sa hadapan ng Allah Ta'ala. Nagibo ka pumag ito nga rakana, kaya sana andin nakasiksa na ka. Nagyan kaya mga tao, amyaw nasiran sa ikumapiya, sabi kong bil khairat, napakasunod sirang ko surga ada nakapamagito. Nanto ni kapumunitan no, nakakibalitan no, apaditan saya. Suwaki suka suwatan siya sa teman amya nagitan man doan kuwagaman. Nakailangan ng gilabukantan. Miyaw na tanong. Aya Peter mga ulama, nagyang kutuwa tingiran na sabi kong bil khairat, nagyang kutuwa sara'a fiha wajdahan fasabaqa ghayrahu. Giyang kutwa ming gagaan galabak sa giyang kutwa mapya wajdahan na miya nagundaman sa kang galabakan yan fasabaka kairahu na kaya lawanan yan ruso sa lako. Ayamana miya nagitan siya kalay ba na so kabatya sa Quran ming gagaan tanong kabatya tanong sa Quran na sumanga pagaritan mo miya naging mamuda batya sa Quran sabak na miya kaya na antang siya nagiya ko ang mga tawaya at tigu Rasulullah sabi kong bil khairat na pagkasunod sirang ko surga sa dadan akapamagito. So mga sahaba na malung kaman karang na hindi ni kapagurad-urad niya kaysa na so Umar ini panawat tuwa bunong Nabi ini sugu yan na maka tabang sira miugupiran so tamu kira. So kaya nag-uno Umar, pupunutul na yung Umar. So atingin so kaya nag-akuro, asyugo kami yung Nabi. Akong gusto namin, so tamu kami. Bantag ko agama. Miyang pikirak natin Umar, agiya panaki kaunaan saya so Abu Bakar. Inuto, ay pingkulaw lang Umar na so tamu kaya nabiyagiyan sa loob. Nasusabog yun, hindi bagay niyang Rasulullah. Nasusabog yun, nagitilihan mo yung pamilya niya. Miyakaw nga so Umar ko Rasulullah, tigo Rasulullah, ya Umar, anto na iliyang ka ko pamilya ka. Tigiya na, mithlahu. Ayaw mana, nadatariyan. Yung na nanibagayakan, nasudatariyan, nagitilihan mo ka na ko pamilya ko. Natatangkan ng Umar, at tigiya na kayo na anak sa Abu Bakar. Kakagimulong rin na, nakapilalawan na. Kapilalawan na. Miyakaw nga sa Abu Bakar. Tigo Rasulullah ito na iliyang Abu Bakar ko tamo. Tigyan na Allah wa Rasuluh. Subuso Allah na ususubiyan. Tama ko tamo yan. Ay nibigay niya na sa iko Rasulullah. Miyat pero mamu Umar. Adiya kandin. La usabiqu. Abada. Na diya kandin keunaan. Sadayo. At Umar. Inan kelawanan. Kaya ito man ay sira na mapasang sira ni kang gelebek sadiran di kang gelebek ako panbunuan ba amilawan nira ni si pagariran. Lagi ya, dita no mambuya di mamakinig sa wasiat, igira anami ang nagtanong na pasikri itong tanong ng gelebek tanong ko diyang kaakagaga tanong may na tanong ko mga pagari tanong na mabali tanong apod sa giyang kaya na ni Allah Ta'ala sabi kong bil khairat
apa kasuldating Nabi sallallahu alaihi wasallam ku surga bigairi hisab adad na kapamagitong kunintan si Allah taala lalain tanon yan patufiqan aku ditanu penaki pakis mo mamakin zawasyan ay mataan udah buat lagi lain dia kena kero baku giro kaya lima ayam pukluna na sukaya kan baku gira wadi nah kata ko na gira kuminiro siya lima sakap manipun siya sana lay du palaw natin yung mga lok sa ilatakan mo. Lagi po kapikiran namin, niya kasi semua kami dinaki. Sa akong mudnay pagkilay realmente. Api dirang petiro na kapakayaan. Ang masalah ka magagandam yan. Pangminta ada. Ay sultan si ina lillah. Mapagandang sa agama. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh, yung kutuwa tundu na kaso mapia ko marata apim beba o sudah beba. Melagi ng pimbaba at akadang beba tundu na mapia. Basta makang gelbuk ka sa mapia marata. Melagi dunia tiba bo anta kada mati bo aya penati mga ulama amala apaka antapan roo na supi tiba bo kain ida tiba bo akna berkasiksaan Allah Aksidentali pa ma. na aya mada paka antapan roo na supi gelebuk ka amarata api tiba bo ka katawan kan na kudusa ko natigan lagi bahala na pinggelebuk ka na tundugan ka ati Rasulullah mapia kakepuna siya Ya kasul tu muktasidu. Oh, itu kasulub sa giyang butuhan, muktasi. Allahu a'lam. Ay, sila na pa Hindi. Ay, hindi mo talaga ginawang buwan. Itatak-tarak yung nasa tiyarak ng tabu. Ino. Hindi mo makasipul. Gusto mo iba na nakapuwet na tao ko ng piso. Kinitin tao sambo yan. Ay, hindi ka po ang natilapuan. Kaya kami ito kapakaisi. Giyang butuhan, pembetian sa Quran. Si kusang bayan, nagitip dito ng mga ulama sa khasa, maksusa. Ayamana na para buto si ko sambayan. Sa ayam ito turuto, agyang buto akapong batia sa Quran na si ko gayras salat. Ayamana, kebaloy, mga tao, may arapilan subalas, adan na ba niyang kalapis, nagyang puta mga tapmbatian niyan sa Quran na si kusala ko kusambaya. Ayamana na bulasakan mo lugdala sa diyang kutuha pinggil ka ugay na upama ka mamatia ka sa Quran ko kung nabasambaya na hindi kiarapang ka si sa diyang kuta dagangan adad na ba niyang kalapis. Inimbulay ko kaya sa Quran. Inimbulay ko kaya sa Quran. Allahu ta'ala. Rowi. Dahil sa pagkain na. Jerman. Ada pa mo. Pakai sa'yo. Tumagoy na tumunday tuwalit na. Takot at tigil lang. Kaya kasi simuat ka no. Pwede ka dyan. Kaya kapag pasakay ka pa makisip. Asar man na rin malay mo tanong na Gira ko lang pusyubong kami ka mga igira kaya ano pa ma isika ko tindahan na customer ka na pagbatya ka basta malay mo ko na digan ke paro mata na digan ke paro makaw makaroon na udah customer ka na kesalapan o pa makatungan na ikaw na miya sanay miya layam napi na customer ka na pagbatya ka kaan akatawan na kano Amia layam, mapia mo sa truck na pembaca sa Quran. Nah, kata cuma mo na, libo. Ubiyan tiyak mo daga nga sa surat Yasin. Kahit ako na mapuisa, kami lindungan ta. Kamata tagong tuwaji al namin ba ini adim cada. Kapag tiyak mo daga nga na, baka hindi na mo kasi, kami lindungan ta ba? Ada tingin mabuha magpuisa ko. Siya kaya nakikiso ko mga pamumulog. Kaaya ka diri sunian na apian tunay pumbatian ka katuba penaya maanan yan na pangalan sa riski. Na basta batian ko to nagyan buta bolas yan na sa pula mapi nagkukuangkan na su riski na so Allah talay mataw. Allah talay mataw. Ya, kalidan ju doktor. Lumayan siya na pa. Jerman na. Eh, pakai sih kan. Aku pakai itu. Bisa.
Pag-aunangan Yeah. sa kanila, pakataman na nga nagumana kaya parisyo. Sa mga nainaw na pakay sa iyo na nasurat niyo, kaya malap na lang mo sa oras. May mana niya na din na yung kung takapagangilo ko kumano siya sa marata at tumudo na mapia na upama kung yung utak iyan yung manggalo ka marata at yung ka mapia namya po na siya sumarata namya gilubog ka upama kasi kakapantang yung kapatay si Sagyo Kutwa ang muri-puri ang gilubog ka na kambulan siya bagi tubig kisiksan ka sa anong anamori ang yung Kutwa masa rungon kaya pantagi wata ka kisiksa ka naging uto ang yaw na amyan mo sana. Kaya kapiyapiyap ito pakis. Yung ito man na kaya giro Allah Ta'ala pagkapuna siya no yung ito hadith ito galabog makagalabog ka sa marata na tundog na kamapya kakapuna siya no to na so kakapunas agiyang ito ang marata na kenapa diri sudna dua kenapa diri sudna miya puna di gina kaya tapalannya apa magitong suaman kadua tinggu mga ulama na adan apitir Allah Ta'ala akadili tadili agiyang kutua marata amyang gelbukya na siya to ko tangan wa Allah Ta'ala ay mana na minggalubog ka sa marata na tiundog ka ang mapya na siyo to matatago ko Allah upunasan yan din ang taaka niya katepalad na agyang utang mapya agyang utang marata amyang galubog ka na upama ka yuto imente na galubog ka makagalubog ka sa marata tiundog ka ang mapya na siya ka din maapod sa agyang utang mo katasin ay maana na pumagitong ang suamal ka na malubud ka pumagitong ang uamal ka so amal ka amarata na adnutuwa miya panasbud kagitod ni miya ko agyan ko takya giro na biyab ka punasya adong kumano ko amin itapalo na agyan ko tuwa amal ka amapiya malubud ka pumagitong ang Madidili ka dito sa kung makilang na miya luto ko na lang. subhanallah iyadam billah syaitan pelindung isi Allah Ta'ala Tawa, wali nang tara. Kung makalang tamara, tara niya kayo. Kau lagi Jerman. Miya kay Jessica jadi na mapakay Kaya sila. mga isip mga video naman hindi ka pa kasi na video. Upama na ilang man ito kaya sumya lang mo. Lagi ito ba mga sako. Yung pamanyan lang mga sakon. Paganero pa may silang na paganero lagi ito kung respeto niya pa ikadua na ganyan pa makukuha sa akin mga ganun ako na niya patot na mapahandot siya ng kawan mo Di ba ganun? ya pepeo ko niyabitan mo pedut ko ka benar o muslim ko pagarini na muslim na rabusan pagkakasin ko so salah lagi mo to kaya girotan mo kapna muslim sigo pagarini na muslim na sama no to na emetro na lao no to muslim o mano kafir na ini sapar o nabi ubang kapangunay sa sala na ukos sala ka sila mong kanyan na ayaw isumbag ka na ting nabi na wa alaik di ka unupakan dudin so sala ini sapar ubang kapakan dudin so sala basta kafir na pagaring ka muslim na kailangan din na mapakan dudin so sala o kafir di ka pa kay bas kay manguna na upuno ko sala ka baka na sila man nangiro ka mambuha wa alaik ibarat na guminarawa assalamualaikum nangiro ka mambuha wa alaik Di magana. ginamo isumbag ka wa alaik Madak na kaya sinagulang na ulit na ito pa niya so ang ito pa makito ang nalilim. Kalalim mo mga sawa ko nagisita ka. Kore niya napaka-after mo. Na madak lang pa kaya pa natin niya po may senator na nakalilim mo sa ako na daso niya lang. Nasama ito na ay nasa niya naging ko natulog ko Wai kuman. Asyalan yung mga pesta. ayaw mana na si ikilay sa diyan ko ang mga kadadarpa wana mga muslim ro na suselam
Naniatan yan as mga Muslim ro na yan sila. Udah Muslimon, Ikiwas. nabod na sumiyala, ang supak yan sunabi. Kapituro nabi, uban yung sirampang na isa, sala. Uwan na mga Muslim ro, na alam mo mga kafir ro, mga Kristiyan, na kailangan naman yan utaw as sila. Aaya silang niyan na sumanga Muslim ro. Orang kuman yan, na minirags ka sumanga kafir, siya alam ka, na may supak ka sunabi. Gi kailangan na pag na din tanong, suwagang matanong, ka api aso kasalam, na naman ang tanong na sa manaya ko. Inamalaman Oo. Isa na. Ibarat na di yakiwasan, asum yung tanong ko iskwilaan, napakabutir yung tanong, ibarat, dataro mga PT-meeting ko pa ang mga Christian ro, at na mga Muslim ro mamu, na sila maka naniniyatang ka, ayaw po sila nakana sa mga Muslim ro. Kadi yung nagkapa kayo ba sa lamaso, Christian. Yeso pa pinagsulam sa Hindi sila. pa nila sa Senate. Ay tapagapag na tayo lugin na sakam na Nagkasok pa Rubin. Kaba na Muslim sa sini. Na, mga huris. na po mambuka si seminar. Ang silam niyan siya. Hindi pa makasan eh. Hindi na assalamualaikum. Ay, kuha-kuha na. Naliwang ka na siya. Ay, Wai. Guru, anna miya kay kisagi kaya mga pangusatan sa kaya online na kagi tatanungin na sana masagot. Na buti ako kaya paisiyan. Sa Mosque mo. Kaya paisa kaya pagalitan masihan na ang patwa. At yan na anto na bidaan utaw. At yan na anto na bidaan na balas ako kuwa utaw upload ya sa Quran. Airaraksyon sumaanan yan. O to paman nabiyat ya sa Quran. Na iniraksyon sumaanan yan. Abiyat ya yan kan. Agugyan ko to ataw ayaw mo abiyat ya na sa Quran. Na ada niyan raksyon sumaanan yan. Benda kang bibidaan ito sa kuwa balas. Masya Allah. Nakapiyag yung kaya pa kay siya. Ba't nang bidan, kung tiya sa Quran, di niya nung iprag sumana niya, ako si prag siya nung sumana niya. Pagka na unang bidan din. Bidan. So balas, nang bidan, niya tiya siya kito sa Quran, dan niya nung prag sin sumana niya, niya po niya nagyang kutwa, pitero na biya, kuman isa ti manabatang na sa ti manamapia agu dito pamilya sa pula mapia. Miyati ang mamusiya dito sa Quran kagwanan mamuji ruto balas o kabatian o manipisa ti mananro batang na so kaya maanay niya no na miya pa sa giyang kutwa kaya giraw Allah Ta'ala ang mga tapong batian niran sa Quran na guliran di pagmasa-masan sumaan ng Quran. Mali balas. Malay ba na sukbot ya sa Quran na ipragsiya nung panagiyang kutuwa maana niyan kag yuto ko ni tadabbu yuto di pagmasa-masa ang tuna imapapadala meruwa maana. Malay ba na? So kapag ya sa Quran ading kapendi pamat ya ang sumana niya. Di ka din dalam ang sumana niya. Inutok na kagiya aaya pinakamala anta o kagagatan. Ang batiya tanong sa Quran, na pagmasa-masang tanong so, maana niya kati, at tunay ka kung bilbuka tanong o isusuburo o pamakaditan ng bukataon so, maana niya. Nag-iti pinakamala kakuha niya na balas kami po sa giyang kutuwa, mga tapong batiya niya sa Quran, na di niya di gida-gidaan so, maana niya. Allahu A'lam. Magtunang niya ko niya so hadisu ta'allam wa 'allama. Nasa na lang bagay siya Mu'allam. ya bagay siya ni Hindu na yung makapangtag kapag gagawa yung pamilya sa mga namawri. Upas yung mga dagto kong mga pamilya ran sa kasweran ko. Amay kakagiswata na keparo pama iladag ko pamakanipsin ko yan. Na may kasusi kong karma. Ang yakapira taon bikulo pama. Akapakasibuyang yan, nadipsin mo yan. Tabi upama, pangitagwa na lang di manambi sa mga karamatan. Nadidipsin mo yan upama.
Nabagamnya po kasagin ko tua pamanaki panaden pa badi ataka pukas kan sagin ko taka pagapunya pa sa nang anamori. Itiduan niya ta kasagin ko tua pamawuskan na pasok daga. Naskanian na baka narakaskanian. Buruntum niya po kasagin ko ta kinisugo ko sa niya makapira. Dia kaya sambayan na tungan na iya may loob at kinisugo sa iyo. So mga ulama sabar kira na sukaro mangka adi pesembaya ini subuh ko sembaya na udi pesembaya na ayak patut na talak na so nga masa gitu mana ya yakin bagag ko sambaya na udang ka talaka na mata-mata na indio ka kanya maka penduway ka nurun lagi dapat talaka kenapa man bos-bos tak sambaya na ya ini subuh saya kaso di sembahyang na kailangan sudah tu amin tegelian din kay karumanya na makasembayang si karumanya na udi pesembayang bari ami apa to amat talak ya si karumanya saka mo tumagwaway di pesembayang na sumama na ami apa to kubay ang mangadap sa kukuman at talak ng kumama ang making talak kay karumanya nga ginip sembayang may lut man na sambayang ngayon na udang kaaway na nakurubakan niyan rodo kapag pinduwaya ka rodo sa alungan ako ino kailangan sa nganing tanong sa mga pamilya tanong uwad na kaya gagaw tanong ko pamilya tanong uwad na gagaw tanong ko karumatan ino tanong ay mararasay da mabagrawran da maranti alungan da amar bisa orang na susunungan tanong diba pantag ko pamilya tanong na uwad na gagaw tanong kiran ami akala na agagaw tanong kiran kailangan ami pamayan digilan susampo gi mi akala la agagaw tanong kiran na udah ading kakiran na itagil susambayang da agagaw kakiran mata-mata na da agagaw na piturok na Allah Ta'ala hay miya maratyaya leaders niyo ginawa niyo kung apoy kunara ka gusto mga pamilya niyo paano kami leaders so pamilya ka si kunara ka ba't na mailain ka apo ko makarusa naman na mauli nang iro ka karumang ka wano si ka iram ko sa kano da ay akilidas na kakiran ro na may tagil kakiran apang gilbo kairan si kupan yun Allah Allah Mau tunai ke pakai yawa ubay kumama susambay. Balasan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutua gurutano sagyang kutua kaya pakabuhin niya siya katanong sa oras apya panad na mga galabakian na nakatumuyan na siya katanong pagkaso yang kutua kabasan niya na gawan ubatan orang masmu na ya kabendarian guru nada berkasih masa semua kemudian kami sekali kami sabab sagyang kutua sopang dukar kami na tanto din ako sedesenap sa iku mga ginawa mi nagutan to kumapi agyang kutua mga wasiat ka mga deuwan nakar kami ang mga pagaringka sagyang kaiyadar pa ubatan dano di agyang kutua miya pamagusay niyan na tanto to kumalabulong paman na ipunakan sagyang kutua kaya punin niya nun at tigyan na giyang kutua kaya pagusayan niya sagyang kutua kandagang bitter wallahu subhanahu wa ta'ala dad na kalapisian apaman na isaw nagyang kutua kabatiya sa Quran isaw nagyang kutua kitindagan ako sambayang ang giyang kutua kang gusto ako tamok na mata na rin mga pagarya maubatan din na paman na pumimikira mga ginawa tanong na di pakapas ang ipaman na giyang kutua kabatiya sa Quran na naayad na kada-kalakap segedar kata mga gawin na di tanong pakabatiya sa Quran kataya kumak managyang kaya Ramadan bulan na kaya lambuon na subtemat sa Quran na pagkatamat ada pa man ang mga tao di temat sa Quran nanto na kakuatan sa giyang kaya kandaga ini promise wallah din nakalapis amay kapaman na sa katano na di tanong kubaya na giyang utapiter wallahu subhanahu wa ta'ala di tanong pasyon o siya kukabaya wallahu subhanahu wa ta'ala
Piturudu Allah lagi nakan degang ada abannya nakalapis na inutan waya di pamukan. Nagyang utuba isini Mia pagana teruk man sagyang kaya gawi ya paman na kailangan si kuma ginawa tanu amit tegal sira katanu. Aku paman nakababayan tanu yang kutu akabat ya sa Quran. Biya magusay ni nagyang kutu akapya yang kutu asambayang. Na paman na miya kapya tu kakiat tu kawantan wagyang kutu ang mga kukuman napapadalaman wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kaya Quran. Biya magusay niya panagyang kutu akang gusto asing utamo. Ay sa pananan sagyang kutu paman na mala abala sa imbagirun wallahu subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan na piya magusay niya nagyang kutu ang mga tao. Klase ang mga tao paman na pakaw masalungan na moriya panagiran nagyang kutu ang malalalim yan na ginawa niya. Mga tao amya lalim yan na ginawa niya. Sabab sagyang kutu paman na dede na pamakunsang kaya dunia. Pimberang sumangagal bakamapya nada ke pasadian nun. Biya kadang-kadang lagi yang kutu paman nak kake parulian yang sagi yang kutu alimu dia kutu abala sama ngapupusi ku Allah nadinya na kebebayaan kaya kebebayaan yang lagi yang kutu amagal bagai ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayapan anak menarani lagi yang kutu amagal bag augal bagania na pagawa kewat sekalian sagi yang kutu paman na limu wallahu subhanahu wa ta'ala kaya kekuannya lagi yang kutu ararang itu wallahu subhanahu wa ta'ala. Namanya kapia-pia mga pagaria akiato kawantan wa paman na di bismapia ubas sutaw na sukalaan na paman na kawya kuyagin sa dunia na sinya nagkusar sa giyang kuto amarata. Alhamdulillah. Kapaman na kato kawantan wa giyang kuto mga ribat agalabag ulalang sa giyang kuto adita no di kapamakin ka sumaksi mga ulamat. Ano ba na mga tawa paman na mukutasi? So tigitan mo balance manilibi lagi ang kuto paman na galabagyan. Nakanukap no to, kamakau matigi ang salungan na mori na malubudagi ang kutu akapu magitu wa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutu apaman na mga amalyan. Uway, apaman na isa na tafsiro to naging kutu akatero nabitan wa Muhammad na unggalabag ka sa marata, umakangalabag ka sa marata na tundugang ka agalabag amapia. Tundugang ka agalabag amapia, na ya pinakamapia sa giyang kutu atalo inalo, yagiyang kaya gurutan o nagyang kutu asabikum bil khairat. Allahu Akbar. Mga tao ando ninyo katukawiran sa giyang kutu amapya. Miya kanaliran na giyang kutu amapya. Nasiran ni miyaw na ng galabak. Diran ni pagamay. Apaman nagyato kawaniran na malagyan kutu abala sa papadalaman ng Allah kukabatya sa Quran. Itindagan ako sambuyang. Diyan kutu akasusad ka. Uri na ito nasa na galabak amapya. Nailayang ka pamakamiya makutag giyang kutu ataw. Binggal na bagian lagi ang kutu apaman nagalabag na makaumaumusa ano nga namori na miyak kalalagi ang kutu abalas at kakalimian. Saya tanong ito man na kati amiyong magiang kaya orang sabang miyak alapaspan ayaw pa kauriyan na saya nakapanalamat. Kapanalamat, panalamat ang usukan walang ulang wana mga bangsakan apaman na di makapandereno lagi ang kutu akapaka darapayo saya. Huway, malagi sumanga dato agus sumanga bay. Naman, iya kaya seminar tanong na siapan tanwayan. Siapan tanwag yung kaya seminar kapaman na isa ini galabag katano paman na mapia akibaga katano sa giyang kaya darapatan. Na siapan tanwayan na mamagugubat tano saya. Uway. Lang-ulang wano ipakapiag yung kaya seminar. Nakataya mga datuayan na paman na musawir niyo kiran kagapakayaan na matatagong kanu adir kami matatagong. Na musawir kanu sa mapia pamikiran. Uway. Kapaman nagyang kaya seminar tanu napakapiapian tanu umbesaryo pamak ulang wanu tau sangyang kaya ada depan napakaw masaya. Apaman na dia ko tuwa kekenal dia nagyang ko tuwa kamapian na mapapadalom sagyang kaya mga ulama tanu. Merat melagi sumanga bayang sumanga datu. Naukan saya mamimikiran sa kapakapiag yang kaya seminar tanu. Kapaman na dia ko tuwa kapagisagian na kapketang irakatan sa bubaya. Kenapa dia ko tuwa kapagisagian na dinya dikakurang. Oy. Gitu din mambika pagalang kapamiron sa giyang kaya mga bangsa tano sa online. Apaman nagyang kaya dar pa amin na open. Giyang kaya dar pa amin na open na ya. Sulang-ulang wano marani saya usukubaya seminar. Nagyang kaya dar pa amin na sini matatagong sa giyang kaya paman na Riverside. Aya paman na upluba ngayon sa marani. Nagyang kaya Commonwealth Market o di nagyang kaya matano sa restaurant. Naroon matatagong giyang kaya dar pa amin. Naupi na ya si ulang wano mga atungan na yami, mga pagariami, mga bubayam ya kubayaw seminar. Kaya kapiagi yang kaya darapami,
Naswad na trakyan na makaparking piya-piya. Miyakaw lang na dagyan kaya yung mananian na naparking kami na makaparking ka nuro na piya-piya. Uway. Nagu paman na so dinian nagkagaga uba saya makasong natakano dinyo ay oras agyang kaya seminar tano na weekly ay uman arbaa sa eko paman na oras sa alas 10 na ditano seminar insyaallah usa sampay tanon Allah subhanahu wa taala sa panganitan sa eko Allah pakambarakat niya sa irakatan wag yang kuto ilmu nagu kabubayan tano swaga matan wa Islam so mga galba kamapiya apaman na mapapadal mo na balas rela tano lang Allah subhanahu wa taala si tanu butimana Pagkandun na karakano salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ada semua bilan.